Problem mga tol, sniper 150 ko. Isalin ako ng tubig, hindi siya napupuno. Actually, matagal ko ng problema to. Halos every 3 months, nagsasalin ako ng coolant. Lagi siyang nauubos. Ang naging problema pala yung hose, kaya ito nagpalit ako. Kasi meron siyang tagas dun sa ilalim, hindi nakakarating yung tubig dun sa reservoir. Tapos, itong mga nakaraan, ang bilis ko na mag-overheat. Laging umiilaw yung indicator. Na-overheat ako. Tapos pag check ko nito, wala na naman tubig. Ngayon, kanina, nagsasalin ako ng coolant. Hindi siya napupuno. So, wala nang tagas dito sa labas. Kaya malamang, nandito na yung tubig sa loob ng makina. Gagawin ko, didrain ko muna yung langis. Tapos, tatanggalin ko yung water pump para ma-check kung yun talaga yung sira. Tapos, sasabay ko na rin yung pag-overhaul. Magpapalit na rin ako ng black kit kasi nasa almost 90k na rin itong tinakbo nito. Check ko rin yung airbox, baka umabot dun yung tubig, yung langis na may halong tubig. Overhaul man.